Good evening, Mami. Nawala. Pati sa kanina, kay Mix, hindi ako makapasok. Ano ba? Ano nang nangyari sa internet? Hindi ako makapasok na kanina. Pinuntahan ko yung sinabi ni, ah, ano na ba yun? Tamsakdan host, sabi ni, Madam Evelyn Pham and Friends. Ayan. Jerome Magbali, Ate Tamsak, sabi ni Jerome Magbali. Thanks so much, Sir Jerome. Salamat sa pagpasok. Sorry, nalaglag ako kanina. Ano bang nangyayari sa internet ngayon? Mahinang mahina. Kaya nag-tikto. Baka data limit ka na. Siguro, Mami. Pero ano naman, kalulod ko lang nung 18. Oh, ang tagal pa. 18 ang ko. Hi po, Mama Norm, sabi ni Dear Love Channel. Thanks so much, Dear Love, sa pagbalik sa aking munting bahay. Sorry, nalaglag ako kanina, kaya nag-tikto ako. Wrong pa yung napindot kong title na. Rain's Temple Vlog. Thank you so much, Sisi. Inya nga, nakalpaskan. Nalaglag ako kanina. Nag-ikot, nawala. Mahina yung internet kaya ngayon, linggo. Kamusta na yung mga videos natin dyan? Na-edit mo na. Thanks so much, Madam Evelyn Pham and Friends, Dear Love Channel, Jerome Magpali, and Rain's Dimple Vlog. Thanks so much, guys. Salamat sa pagpasok. At saka sa mga patamsak nyo, guys. Salamat. Okay ka lang. Silip mo na notification, baka may good news na galing kay Lolo. Wala pa, Mami. Tinignan ko kanina. Rain's Temple Vlog, Impagpay, nakailad ka. Siyak apo kalpas, nagpadigos kada, nagmasahe, ayan. Minamanas. May nililinis pa lang ni Laguna. Di pa uminom ng pampatulog. Ano naman tong alaga ko, kanina pa kami pumasok sa kwarto pero hindi pa tulog, nagbabasa ng magazine. Kasi bago ako umakyat kanina, binilhan ko siya ng magazine niya. Ayan, binabasa niya. Kaya hindi pa tulog. Nako. Ang hirap. Huwag naman sanang malaglag. Mahina yata ang internet ngayon. Thanks so much, guys, sa 4 million people in the house. At saka sa 5 na tamsak, guys. Thanks so much. Share ko nga kay Lily.
Hindi mo napan ko pa eh. Kitaan bit. Sige, sige lang, sige. Sige lang, sige lang. Iayos mo muna. Ako dati, antok na ako, ayaw matulog. Pinainom ko sleeping tablet ako. Umaga na tulog pa. Tulog pa siya. Tala. Okay lang, masaya na. Alaga ko, wala na siya sa mga sutil na anak niya. Buti nga nakapagpahinga na, mami. Bakit kaya hindi ako makapasok na kanina, mami, sa premiere ni Mix? Joanne 22, hi po host, sabi ni Sis Joanne. Joanne 22, tamsak, tamsak, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much, Sisi Joanne. Salamat na pagpasok. Salamat, salamat. Thanks so much for coming, guys. Welcome, sis host, sabi ni Sis Joanne. Bigay lang po, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much sa pabigi-bigi mo dyan, Sisi. 4 million people in the house. Thanks so much, guys. At saka sa mga patamsak nyong 6. Salamat, salamat. At magdikitan na kayo. Pero ang alam ko, magkakadikit na yata kayong lahat. Yung mga dito ngayon. Wala nang maisda. Hirap maisda. Kasi nagbabawas ba rin si Lolo? Yan si Kaperlita, hindi daw makapasok. Talagang okay lang. Maya-maya punta ako kay Perlita Ventura. Mami, gusto niyang pumasok ngayon pero hindi siya makapasok. Kasi kanina, di ba day off niya, andun lang sa kwarto niya. Naka-take 3 daw siya. Pero ikot lang ng ikot. Kaya natulog na lang siya. Gusto niya pumasok ngayon dito, hindi, nag-message siya, hindi daw siya makapasok. Walang signal talaga doon, siguro. Ako nga rin kanina, ikot lang ng ikot. Kaya pinatay ko muna. Sana makaabot man lang ng 1 oras. Bakit kaya humina lahat yung internet.
Joanne Prasidis, hi po host, thumbs up, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Parang may nabasa akong nag-create again si Jason ng group. Pero hindi ko naman na makita. Nag-ALS kasi ako noon tapos nag-notify sa akin. Hinahanap ko, hindi ko naman mahanap na. Okay lang pag data yata ganon sisi, sabi ni Madam Evelyn Fam and Friends. Ewan ko ba, mami? At ganon? Ikaw minsan malakas naman. Okay lang ba, mami, na mag-LS pa rin ako? Wala pa namang Kasi sinabihan ako kahapon nung isang pumasok na ipahinga ko daw muna itong min ko. Paano yun, mami? Okay lang. Di bale, at least waiting ka na. Kaya nga, mami, paano ba? Okay lang ba na mag-LS pa rin ako? Kasi sabi nga nung pumasok kagabi na isa, ipahinga ko daw muna itong min ko. Okay. Okay lang sa akin, nag-LS ako, huwag ka lang mag-watch to watch. Okay, mami. Shisha Vlogs, hello ate, good evening. Shisha Vlogs, Joanne, hi, sabi ni Shisha Vlogs, okay lang. Hello, sabi ni Shisha Vlogs. Thanks so much, Madam Shisha Vlogs. Kumusta ang holiday? Medyo medyo maginaw-ginaw na. Nang mag-stay sa park. Mahirap nang magkasakit. Ako kanina para akong sisipunin na sa park kanina, ang ginaw. Grabe sa inupuan namin. Okay lang, hello, sabi ni Shisha Vlogs. Thanks so much, guys, sa pagstay. Sa kasawalong tamsak. Salamat. Okay ka lang. Tsaka mas maganda kwentuhan lang, wala munang lapagan kasi under review yung mga videos mo na ako, sabi ni Madam Evelyn. Kaya nga po. So, bawal mo nang maglapag ganun, mami? Di ko pa alam kasi. Ang hirap naman ng walang alam sa white. Wala akong kalam-alam. Sinisipon na ako. Ano ba? Grabe kanina sa Tamar Park namin. Nababad kami doon kasi hinintay namin yung isang ka-GC namin. Ang tagal namang dumating. Kaya nababad kami doon. Isa lang yung damit ko. Manipis pa. Sana wag tumuloy itong sipon ko na to. Iwasan muna natin bukas na lang pag may harang na, sabi ni
Madam Evelyn, Fam and Friends. Ayan, Shisha Vlogs. Baka hindi mo pa kadikit si Madam Evelyn, Fam and Friends. Pakadikitan na, guys. At si Sis Joanne Presides. Baka hindi mo rin kadikit, mami. Si Sis Joanne. At saka si Joanne 22. Yusip ka at more water. Wala kang Yusip, mami. Ano lang, paracetamol. Kaya nga maghapon hindi ako uminom ng tubig. Pero dalawang tasa ng kape. Kasi kinikinaw na kami kanina sa Tamar Park, may nagtitinda ng kape doon. 2 beses akong nagkape. Grabe, biglang guminaw. Tapos bukas 17 yata. 17 degrees. Umpisa na yung sipon-sipon. Bawal magkasakit ngayon. Teka lang po daw, 17. Ano yun, mami? 17. Bakit kaya kanina, mami, hindi ako makapasok na sa premiere ni Mix? Andun ako, tapos sabi nung si Azul, baka hindi nyo pa napanood yung upload na video ko, sabi niya, pinuntahan ko. Tapos pagbalik ko, hindi naman na ako makapasok. 17 degrees, oo. $17 maginaw na yun, mami. Mahangin nga kanina eh. Kaya binuksan ko lang itong isang bintana. And na kasi, ilang minutes yun, mami? Yung mga palipad yun, diba? Yung mga card naman, yung nakita ko kanina. Bali kayo ang nagbibideo tapos inaanyo nyo kay sa channel ni Mix. Ah, 6 minutes. Kaya pala. Ang bilis. Sabi ko, bakit wala naman na? Kaya naman pala. Yung mga kagrupo kong sa isang GC, ang tagal nilang mag-premiere. 45 minutes, 50 minutes, may 1 oras pa. Grabe. Nakakatakot pumasok sa premiere na ganun. Biro mo yun, 1 hour? Hawak ko channel niya kasi umuwi siya sa Laguna. Kaya nga po. Pwede maganda sana doon na mag-vlog siya kasi maganda ang tanawin doon. Thanks so much, guys, sa 3 andyan. Salamat. Wala. Ano ba? Hindi ka lumabas kanina, mami? Tsaka may content issue siya. Dito lang siya doon.
Yun na ang mahirap sa Pilipinas. Paano na nga pagka uuwi na tayo? Paano tayo makakapag-vlog doon? Puro loading. Puro loading. Dapat punta tayo sa mga mall. Doon mag-update. Hindi ako lumalabas pag day off, sabi ni Madam Evelyn. Kaya nakakatamad din. Kaninang paglabas ko, anong oras na? 1:15 na. Nakababa ako, tapos nakarating ako sa Tamar, puro cooking vlog, naka-wifi. Puro cooking vlog, naka-wifi. Oo, mami, pagka na, di luto-luto na lang. Pagka pasyalan. Ano naman, mami? Pagka magbibideo ka na yung camera na lang. Pag nasa Pinas na tayo, sabi ni mami. Kaya nga po, pero maganda rin sana pagka namamasyal para ma-expose naman natin yung mga tanawin doon sa Pilipinas para makita rin ng buong mundo. Hindi na kami nakatagal kanina doon na nagpusing-pusing sa Tamar Park. Nag-video rin ako pero oo, bakit wifi? Ang mahal naman, mami. Ang mahal naman yung bakit wifi. Tapos luludan mo pa yun. Thanks so much sa tatlong andyan at saka sa siyam na patamsak nyo, guys. Salamat. 1K sa akin, Globe. Oo, mami, 1K yung lang, yung packet wifi. Tapos, luludan mo ng magkano yung isang buwan niya. One K rin niload ko noon. Oh. So, di 2,000 na. 2,000 na yung internet. Internet lang yun. Yung kuryente pa. Alala. Kaya pala narinig ko si Mong noon na humihingi ng pambayad ng internet. Iniwan ko kay mo, sabi ni Mami Evelyn. Ayun nga, yung narinig ko noon na kailan ko magpapadala mama ng ng pambayad ng internet. Doon yata sa LS na yun, ni Ma'am Joyce Kitchen. Doon ko yata narinig noon na sinasabi niya. ₱2,000 internet, tapos yung kuryente baka 1,000 din. Okay na nga yun kasi 2K monthly niya. At least ngayon, mami, nagagamit ni Mong
Kasi yung mga dinidesign niya, tapos yung mga nagpapagawa ng mga thumbnails. So, di nasusulit naman na siguro. Borders niya, nagbabayad din. Ay, may pala siya. May boarding house. Ay, pinatay na. Pinatay na yung ilaw namin. Ano ba? Matutulog na si lolo. Pinatay na niya yung ilaw. Grabe, pinatay na. Room for rent. Magkano mami yung isang room? Saan ba kayo banda? Tuki na yata, Cubao malapit sa Alimol. Ay, Cubao din kami mami dati. Doon kami sa sa Arayat Market. Lang, opposite ng Farmers, Cubao. Lagi-lagi kami noon sa Araneta. Andun kami, naglalakad-lakad, pinapasyal yung mga bata doon sa carnival. Kasi mga maliliit pa yung mga anak ko noon eh. Doon kami, namamasyal sa carnival, lakad-lakad sa yung mga mall, sa Ali Mall. Ganon. Maganda pala. Kasi andyan sila sa parang city. Okay. Hala, nawala comments ko. Saan, mami? Saan nawala? Thanks so much sa 3 million na andyan. Guys, salamat. Salamat sa mga nagbibidyo-video dyan. Mami, nakagawa ka na ng video mo. Pasa mo na sa akin. Para masinop. At makapag-kolekta pa tayo ng mga videos. Hindi ko pa na-chat si mo. Pagawa rin ako ng niya. Sana pumayag. Ang hirap mag-please na magpagawa ng video. Ang dami ko nang sinabihan, isa pa lang yung nag-send sa akin.
Ay, ayaw pumasok comments ko. Ay, ayan, talagang ano talagang mahina nga, siguro. Pero naka-wifi kayo, mami. Wala na, tulog na yata si Perlita. Hindi talaga makapasok. Baka ayaw yung sinasabi ko. Anong sinasabi mo, mami? Mấy cái này sắp chỗ như bố hả? Hay chỗ này hả? Cái mà bố có chỗ này chưa? Ano ba yun? May boyfriend ako sa Arayat dati. Oh, teenager pa ako. Sabi ni Ma'am Evelyn, Fam and Friends. Dimple Vlog. May pa-roll heart pa siya. Okay lang, nag-KSP na naman. Alaga mo. Iihi daw. Umiihi tapos pinapalitan yung diaper niya, mami. Dahil basa na daw. Kaano ko pa lang. Kapapalit ko pa lang kanina. Kanina before na nahiga siya, pinalitan ko na ng diaper. O tapos wala pang isang oras. Umihi na naman. Ayan, ang trabaho niya. Ihi ng ihi. Alaga ko noon ganun. Kausapin niya ako pag may hawak ako sipi. Ay, nako. Ganyan yata yung mga matatanda na. Kulang sa pansin. Ayan nga, pagka matutulog na ako, sisindihan niya yung ilaw. Tapos pagka nagsasalita pa ako, pinatay na niya yung ilaw. Oo, KSP. Pinatay ba naman yung ilaw? Hindi pa naman matutulog.
Hindi na tuloy makita yung ano ko, moto ko. Maldita rin pala. Kasi naririnig niya akong nagsasalita, mami. Dati-dati alam naman niyang umihi sa arinola niya. O tapos, umiihi na dyan sa ano niya, sa diaper niya. Tapos pagka isang ihi lang, konti lang naman yung ano, yung ihi niya. Isang ihi lang gusto niya palitan agad. Maano daw, basa na daw. Hindi palitan, sila naman ang ano, sila naman ang bumibili ng diaper. Pera naman nila yung ano. Paano kaya yun, mami? Ano, under observation daw yung alaga ko. Kasi yung kinainan daw restaurant, nag-tracing sila. Kasi may ano daw, may nag-positive na dalawa na cook doon sa kinainan nila dyan sa Central nung Sabado. Trace sila. Tapos ano, nagpa-swab test daw siya kahapon. Kahapon o kanina yata. Kasi ano, tinawagan siya. Sabi niya makukuha daw niya bukas yung result. Kaya pagdating ko kanina nakamas. Sabi niya, I have a bad news for you. Sabi niya. Sabi ko, bakit? Tapos hindi pa niya sinabi agad. May ano, sabi niya. May nag-positive dun sa kinainan namin nung last Saturday. Sabi niya. Wala. Sana naman ano, negative yung swab test niya. Baka ano, pagkataon pati kami ano, pagka-quarantine. Pati ikaw, pa-swab test. Kaya nga mami, pagka ano daw, pagka nag-positive siya, lahat kami dito sa bahay, papaswab test. Sabi niya kanina, sinabihan niya ako eh. Sana nga ano, wala. Kakatakot naman yan. Sana naman hindi siya ano, mag-positive. Ganun pala yun. Nag-tracing sila. Hala. Ipa-cleaning bahay niyo pati labi. Pag-spray sila. Sprayan nila yung ano buong building. Sabi ko, paano si ano, yung girlfriend niya, mami? Kasi nga dalawa silang kumain doon. O nagpa-swab test na rin daw siya. O di pati rin yung mga ano, kasama niya sa bahay nila. Ay, nako. Tapos ano, natawa ako kanina pagdating ko. Kasi sabi niya, sinabihan daw niya yung kapatid niya na ano, na trace nga daw sila. Tapos ano, takot daw na pupunta dito bukas na mag-dinner. Ay, salamat naman ka. Sa loob-loob ko. Salamat naman. Rens Nimba vlog. Thanks so much. Ano, nalabas mo. Tapos ka na. Oo, okay. Kaya nga, kaarte-arte niya. Arte-arteng kumakain. Tapos ano, nagre-request siya ng mga ano, kakainin niya. Hindi naman ganun dati.
kung ano yung naihahain dyan eh. Okay lang sa kanya ngayon, ano na. Nagre-request, nagse-search daw sa ano, sa YouTube. Sabi niya, gayahin mo ito, sabi. Kakainis. Pag nagkataon, Renz, na ano, pati kayo masasabtes. Pati si Lula mo. mga mga kasama ko, mga kasama ko kanina. Natawa tuloy ako. Huwag naman sana. Sabi naman niya, ano, wala naman daw siyang simptomas na nararamdaman. Tapos tinanong niya kanina sa akin, ano, any symptoms? Sabi niya. Sabi ko, nothing. Eh, sinabi naman niya na ano, kahit wala daw symptoms at na ano, na swab test ka at nakitang positive, yun, talagang positive. Buti di ka dinikitan ng kapatid ng alaga mo. Buti di ka dinikitan ng kapatid ng alaga mo. Sino, mami? Yung si bakla. Wala nga, hindi nga daw magdi-dinner dito bukas. Natakot siya. Sa white tea. Buti di ka dinikitan ng kapatid ng alaga mo. Paano yun, mami? Sa white tea. Alaga ko sa white tea. Ay, ano, hindi. Hindi, mami. Yung kapatid niya. Hindi niya alam na may channel ako. Ewan ko kung sinabi nito. Yung ano, mami, yung andito, si Tibo. Sinubscribe niya ako, pati yung girlfriend niya. Pero yung si bakla, hindi. Hindi niya alam na nag-YouTube ako. Pero ewan ko lang kung ano, kung sinabi niya nito, yung kapatid niya. Mag-ano lang ako, mami, isang oras. Ano na, 46 minutes na. Para makatulong naman tayo ng ano, maaga-aga. Kaso kusang lalabas minsan channel natin, lalo kung nakasave CP number sa CP nila. Ay, ganon. O baka nakikita rin ako, mami. Kaya ano, nagsa-search. Siyempre, nakasave yung number ko sa kanya. Tapos andun pa yung mga vlog ko na yung mukha ko. Kaya makikita niya.
nalala. Siguro nga, nakikita siguro. Kaya kaarte-arte na niya. Sabi niya, I'm searching in YouTube, sabi niya. Can you cook like this, sabi. Parang suggested friends. Oh. O baka sinabi naman nito kapatid niya. Nagtra-try tong bibig ko. Ano ba? Naka-block sa akin amo ko. Bakit, mami? Hindi ka tinatawagan? Hindi ka nila tinatawagan? Eh, yun, tawag ng tawag. Tapos message ng message sa, sa WhatsApp. Sa YTI? Paano yun, mami? Sa YT naka-block. Paano yun? Paano i-block? Kahit sa YT, pwede palang mag-block. Hanapin mo bahay niya. Tas i-block mo. Paano yun, mami? Bahay niya? Wala naman siyang bahay. YT. Kaya nga po, mami, wala naman siyang channel. Wala naman siyang bahay. Basta hanapin ko lang yung niya doon, yung pangalan niya. Search ko yung pangalan niya. Try mo. Sige, mami. Tignan ko bukas. Tignan ko bukas kung paano. Tapos hindi na niya makikita yung channel ko, mami. Ganun.
Nakakaantok na. Oo, di ka na makita. Try ko nga bukas. I-search yung pangalan niya. Kahit na ano mami, kahit na i-block ko, kung nakita na niya yung pangalan ko, ano, ma-trace ba niya kung sinong nag-block sa kanya? O hindi? Mag-error na sa kanya. Oh. Ang dami kong ano, dapat na aralin pa. Nagpapaturo ako kanina kay Renz Dimple yung pag-premiere. Hindi nga talaga mabuksan mami yung Chrome ko. Ayaw talaga. Manage your account, sabi niya. Ayaw mabuksan. Paano kaya yun? Tapos yung pagpalipad. Sabi niya, hindi naman ganun ang pag ano ko sa octopus ko, sabi niya. Basta itap up daw sa ano, sa 7-Eleven yung octopus niya, pwede na. Eh ako dito sa cellphone ko tinatap up. Pakahawak ni Ninja. Kaya nga, bakit naman yung Ninja na yan? Hinahawakan niya pati hindi sa kanya. Ay, nako. O baka kaya hindi ko mabuksan mami dahil ano, yung anak ko ang gumawa ng account ko, ganun. Kasi siya ang gumagawa ng ano eh, mga premiere ko, pero gusto ko nga matutunan para ano. Kasi ang tagal niya eh. Ang tagal niyang makuha yung video. Saka lang niya mai-schedule ng premiere. Try mo uninstall Chrome. Tas reinstall. Saka na mami pagka namuni na. Kung hindi magka-problema. Tanong ko ngayon sa anak ko, bakit ganun? Confirm kung kanino connected na account. Kaya ka mami, ito naman yung ano eh. Ito naman yung tawag dun. Ito namang cellphone ang ano noon. Ay, itong number ko naman ang binigay ko sa kanya. Sa CP, di ba yung sa akin? Ano yun, Renz?
Octopus yata. Oo, mami, octopus. Octopus nga yun. Di ba nakapalipad na ako dati? Naka-spend na ako ng 100 sa pagpapalipad. Pero nung naubos, nilagyan ko ulit ng 50. Ayaw naman na. Error. Ganun lang siya. Error siya ng error. Baka gusto 100 eh. Subukan ko nga bukas. Subukan ko nga top upan ng 100 bukas. Kung ano namang sasabihin niya. Kailangan na insufficient balance. Yung octopus, oo. Octopus yung gamit ko. Ano yun, basta may octopus apps ka, tas lagyan ng laman. Oo, mami, magsa-sign up ka. Ang dami kaya, ang hirap namin pinasok noon. Lagyan, oo, mami. Pero ang hirap mag-sign. Ang hirap mag-login. Ang dami naming pinilapan noon sa cellphone. Nagpaturo ako sa isang ano din, vlogger na meron ako, sabi ni, oo, mami. Ang hirap naman na ganun. Subukan ko ang lagyan bukas. Tulog na tayo, mami. Iwanan ko na lang ito. Idediretso ko ulit ito, mami. Hanggang malubat na. O patayin ko na. JP kasi sa akin, sabi ni mami. Kaya nga po, di ba, ayaw din naman yan. JP sa akin. Yung octopus nga lang ang meron. Tapos, nagkanda error naman na. End mo na, waiting na lang ikaw. Okay, mami. Sige po. Tapos bukas, mami, hindi pa ako Pagka wala pa bukas, wag muna ako mag-LS.
check mo notification bukas. Sige, mami. Sleep. Sleep mode ka muna. Sleep na tayong lahat, mami. Para masaya. At sana may darating magandang balita bukas na mababasa ng aking mata hanggang mag-notice. Sige, mami. Salamat, mami. Matulog na tayo. Good night na. Renz, good night. Renz Temple Vlog, good night. Mami Evelyn, Fam and Friends, thank you so much. Salamat sa mga pa-support, mami. Love you. End ko na po. Bye. Punta ako kay Perlita Ventura. Sige, mami. Salamat po. Bye, mami. Good night.